Hello guys! Kumusta? Ang project natin ngayon ay kung paano gumawa ng origami cube. Sa project na ito ay kailangan natin ng 6 na kulay ng papel at gunting. Sa A4 size na papel ay gumupit po tayo ng square. Ayan guys, nakompleto na natin ang 6 na side para sa ating origami cube. Sa pag-assemble natin, ang starting point natin lagi ay yung side na walang pakpak. And guys, nakabuo na tayo ng origami cube.